Hello guys, magandang araw. Welcome back to my channel, Pinoy Stuff. Ang topic po natin ngayon ay kung paano natin makikita kung sino ang bumibisita sa ating Facebook profile at tumitingin sa timeline natin. Okay, before that, and before to proceed, kung bago ka dito sa channel, please click the subscribe and hit the bell button down below para updated ka sa mga bago kong video. At ngayon, step by step kung ituturo sa inyo kung paano gawin yung na-explain ko kanina na makikita yung mga pumupunta sa timeline nyo at profile. Una, pumunta sa Google Chrome. Click nyo lang yung Chrome. Ayan. Tapos, click nyo sa itaas yung tatlong dot. Ayan. Pagkatapos nyo maklik, hanapin nyo yung desktop site. Ayan. Ayan. At pagkatapos, click nyo dito sa search bar sa itaas. Tapos, i-click nyo yung lapis. Tapos, type ka ng web.facebook.com/profile excuse me .php. Medyo mahina yung net natin, pasensya na po, pero hintayin lang natin. Ayan, at lumabas na po. Medyo loading yung internet natin. Ayan, lumabas na po. Excuse. Tapos, punta tayo sa itaas. Click lang yan natin yung link na search bar. Tapos, click natin ulit yung lapis na pag-edit. Tapos, dito sa pinakaunahan sa HTTPS, lagyan muna natin ng view. Source. Gayahin nyo lang yan. At enter. Ayan, meron pong makikita tayong lumabas na mga coding. Pero, scroll down muna tayo doon kasi andun yung hinahanap natin para makita natin yung mga code ng sino ang pumupunta sa ating profile, picture, or timeline. Scroll down. Ang hinahanap po natin is yung 15 digits. Hanapin lang po natin. Huwag lang mainip. Baka nag-stalk si crush. Ayun, ito na. Nakikita nyo po yung merong 100. Ito po yan.
sila po yung nag-stock ng timeline natin. Okay, pero before that, ika-copy natin yung 15 digits. Yan. Oh, wait. Dami na hindi makopy. Kasi okay, kinopy ko na lahat kasi matagal tayong natatapos nito. And then, click nyo natin yung tatlong dot. At, ay nawala. Click lang natin yung tatlong dot dito sa taas. Tapos, new tab. Tapos, type natin facebook.com. Yan. Tapos, paste natin yung enter natin. At yun. Ito yung isang pumunta ng profile natin. Isa yan. At maghahanap pa tayo. Tapos, enter ulit. Yun. And that's all po guys. Sana nakatulong po ang pag-explain ko dito kung paano makikita natin yung profile ng ating mga visitor na ating profile at timeline. Kung nakatulong ito, please do subscribe and hit the bell button down below para updated kayo sa aking mga bagong videos.